Magandang oras na naman sa inyong lahat mga kaibigan. Ang ating topic ngayon ay tungkol sa Temporary Restraining Order, TRO, na inilabas ng Supreme Court laban sa karagdagang paglipat ng 29.90 bilyong piso na natitirang pundo ng PhilHealth sa National Treasury. Inilabas ng Supreme Court ang TRO ng mapagbigyan ang panalangin ng tatlong petition mula sa isang bayan, Senator Aquilino, Coco Pimentel at Bayan Muna. Narito ang pahayag ng spokesperson ng Supreme Court, si Attorney Camille Su Mei-Ting. The Supreme Court issued a temporary restraining order to enjoin the further transfer of PhilHealth funds to the National Treasury. In the case of One Sambayan, the court required respondents to file their comments on the petition and application for TRO and/or writ of preliminary injunction within a non-extendable period of 10 days from notice. Sabi ni Attorney Nery Colmenares, chair ng Bayan Muna, isa sa mga tatlo na nagsampa ng petition sa Supreme Court na ang paglilipat ng mga pundong ito ay malalagay sa panganib ang mga benepisyo ng hindi mabilang na mga Pilipinong umaasa sa PhilHealth para sa kanilang mahalagang serbisyong pangkalusugan. Pinipigilan ng desisyong ito ang isang matinding kawalang katarungan na mangyayari. Panoorin natin ang part ng interview ni Karen Davila kay Attorney Colmenares. All right, so let's give a bit of history. The Supreme Court orders a temporary restraining order sa paglipat ng 89 billion pesos na excess funds ng PhilHealth to the National Treasury. Pero nakapaglipat na po kasi 20 billion na ilipat na last May, 10 billion na ilipat na this August. May 30 billion pa dapat na ililipat this November. So let's start with that. Okay. Yes. Why is it important na hindi ito mailipat sa National Treasury? Well, when Bayan Muna filed the petition, there are two concerns there. Una, the PhilHealth funds, of course, will be dissipated in a sense, di ba? Kasi matanggalan siya ng pondo. At pangalawa, ang pupuntahan niya are what we in Bayan Muna consider as pork barrel projects. So those are the reasons bakit tingin namin napaka-importante ng TRO, because the 29.9 billion that has not yet been transferred can now be used by PhilHealth for the beneficiaries. The Supreme Court restrained the transfer but did not restrain the PhilHealth from spending those funds for the beneficiaries. So, yung mga benepisyong kulang ngayon, dapat i-gastusin na ng PhilHealth dyan. Yung mga outpatient na mga lab test na hindi kino-cover ng PhilHealth, gastusan na dyan. There's another side to it. What about the 60 billion na hindi na nalipat na? We are saying, for example, in October 16, they transferred... Ba nalipat na, sir? 30 billion. 30 billion. 69, yes. 10, 20, tapos 30 noong October 16. The October 16, 30 billion yon. But when the 30 billion was transferred in October 16, dapat na sa National Treasury pa yon, dapat ibalik yon. I don't think naman they can spend 30 billion in 14 days. Hindi naman 11 days, 14 days. But still, I don't think they can. So they should return it now because that's the essence of the TRO. Ngayon, yung mga nagastos na nila sa unprogrammed funds, dapat i-account nila. Karen, kami sa Bayan Muna, we saw so many projects na hindi talaga namin maintindihan. They're always saying, well, it's for the health workers. Look, Karen, it's only 2.3 billion for the health workers allowance. They're hiding behind the health workers when in fact they have other projects which are questionable. Like for example, strengthening assistance for government infrastructure and social programs. Yeah. What is this? For us is pork barrel. It's 225 billion pesos. Malaki yun. At 2.5 billion for health workers, kukuha ka 90 billion sa 89 billion sa PhilHealth, 100 billion sa PDIC, almost 200 billion, spend it for 2.5 billion. But they're covering up for the 225 billion for infrastructure projects. They have pre-feasibility studies, 3 billion. They have maintenance of national roads, 3 billion. They even have a land acquisition for the office of the Vice President, 1.8 billion. Andun yun yan? Meron yan.
Saan Yung program pera ng funds? PhilHealth, nag-budget sila ng 1.8 billion to buy land for the For the office Vice of Vice President. President. Yes. Meron pa silang mga support for NTFL, CAC 6 billion designated. There's just so many infrastructure projects there that we thought na dapat tingnan kung saan ito pumunta at dapat ipa-account sa gobyerno kung paano ginastos at saan ginastos yung nalipat na at nagastos na. But yung mga hindi pa nagastos, dapat ibalik sa PhilHealth. Samantala, ikinatuwa naman ni retired Supreme Court Justice Antonio Carpio ang desisyon ng High Tribunal na maglabas ng TRO laban sa paglipat ng 89.9 bilyong piso na hindi nagamit na pundo ng PhilHealth sa pambansang kaban ng bayan. Ang sabi niya, ito ang nagliligtas sa pinakamahihirap sa mga mahirap na mga Pilipino na may bilang na 10 milyon na ang tanging pinagmumulan ng nakakapagligtas buhay na gamot ay ang PhilHealth. Si Justice Carpio ay bahagi ng isang bayan coalition na naghain ng petition na humiling na itigil ang paglipat ng nasabing pundo. Nanawagan siya kay President Bongbong Marcos na ibalik muna ang mga pirang na transfer na. Si Justice Carpio nang siya ay interviewin sa teleradio. Dumako po tayo dun sa mismong naging desisyon ng Korte Suprema, ha? Ang sabi kasi, the Supreme Court issued a TRO to enjoin the further transfer of PhilHealth funds to the National Treasury. Further transfer po. It was silent yung mga on nauna ng tinransfer. Oo, yung nauna yung 60 ng billion. nailipat. So, paano ito? Tama ka. Ang ginamit na word, further transfer, that means yung nalipat na noon, hindi covered by the TRO. Bakit ganun? Yun ang meaning noon. So pwede nang gastusin yun. Pwede nang gastusin yun. Kaya, I am appealing to the President na hintuin muna yung paggamit ng mga funds na nalipat na. Opo. Hintayin hanggang ma-decide ng Korte Suprema because they will have oral arguments nitong January na. Yes. So, pwede naman nila i-decide kaagad yan, no? Mm. Kasi simple naman lang. Klaro naman yung saligang batas. So, we are appealing to the President to direct the National Treasurer Yes. to return the funds first. At saka, hindi naman gagastusin ng PhilHealth yan kagad. Ilalagay lang yan sa placement, sa money market, sa bibili lang escrow. yung treasury bills. Tapos, hintayin na lang yung decision. Malapit na yan eh. Pwede naman bilisan ng Korte Suprema yan. So, the President should now take the initiative to return the money in the meantime habang dinidecide ng Supreme Court yung merits of the case. Paano kung nagastos na? Well, hindi pa siguro nagastos, no? Kasi kakalipat lang yung second tranche. Yung first tranche baka may nagastos to dyan. Yeah. Pero pwede pa habulin yung whatever is still there with the National Treasurer. Sa panig naman ni Finance Secretary Ralph Ricto, sinabi niya na igagalang ng Department of Finance ang temporary restraining order ng Supreme Court kaugnay sa mga petition na inihain na kumo-question sa paggamit ng walang gamit o hindi nagamit o kaya'y labis na pundo ng PhilHealth. Iginagalang namin ang intervention ng Korte Suprema bilang isang public servant. Kinikilala ko ang karapatan ng bawat mamamayan na humingi ng revenue mula sa mga korte, ayon kay Secretary Ralph Ricto. Makakaasa ka na ang DOF ay ganap na susunod sa utos ng Korte Suprema, sabi niya. At ang tanong ngayon ng marami, voluntaryo bang ibabalik ng gobyerno ang na-transfer na pundo mula sa PhilHealth na hindi nagagastos kahit na hindi ito kasama sa TRO? Dapat bang ibalik? Ano ang inyong comment? Maraming salamat. Bye-bye.